kabalin, bagsak mepa. Bagsak mepa, kabalin. Alright! Bagsak mepa, kabalin. Bagsak mepa! Bagsak mepa! Ano sexy? Bagsak mepa, mga kabalin, July 1, 2023. Yes mga idol, isang history ito para sa ating mga Kapampangan. Ang makalaban ang isa sa pinakamalakas na team sa norte, ang Nueva Ecija Rice Vanguards. Yes mga kabalin, pinuno po ng mga kabalin at Kapampangan ang Brent Sigyao Convention Center. Marami po ang napagod, nagsakripisyo, nagutom. Kaya maraming salamat po sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo mga kabalin, hindi natin makukuha yung panalong ito. Yes, mga kabalin, kayo po ang mismong dahilan bakit nanalo tayo. Dahil ang tunay na suporta nyo galing talaga sa puso, mga idol. Yes, mga kabalin, pamagsaktan kini. Well mga kabalin, alam nyo bang elimination game lang ito? Yes mga idol, elimination ng regular season. Hindi po ito championship o finals. Yes, mga kabalin. Pero grabe mga idol, alam nyo bang sa game na ito star-studded talaga siya? Bakit? Kasi mga idol, andito si Senator Manny Pacquiao, Arwin Santos, Ian Sanggalang, Daniel Diponso, at ang the beast na si Calvin Abueva. Grabe, di ba? Ganun talaga yung suporta ng mga kabalin at Kapampangan. Big shoutout na rin po sa boss natin na si Coach Governor Dance Delta Pineda, Congressman Dong Gonzales, at sa buong staff at coaches ng Pampanga Giant Lanterns, lalong-lalo na sa team owner na si Boss AG Gonzales. Bagsak mepa. July 1, 2023, Sabado. History ito. Anong masasabi mo sa game na ito? So, grabe yung mga Kapampangan na suporta nila. Alam po itong defending champion na siya, bibigyan lahat nila ang makakaya nila upang ma-defend nila ang title nila. At ngayon, sana gusto nila na matalo tayo. Pero hindi tayo susuko. Excited? Kaya natin patunayan. Excited ka rin? Kaya natin. Excited na talaga tayo. Bagsak mepa. Let's go. Present din sa laro na ito si Congressman Dong Gonzales at Boss Maymay Gonzales. Yes mga kabalin, talagang pinuno natin ng mga kabalin ang Brent Sigyao Convention Center. Bagsak mepa mga kabalin. At bago mag-umpisa ang bakbakan mga idol, syempre nagbigay na ng malulupit na instruction si Governor Dance Delta Pineda. Hindi lang si Gov, pati sa The Beast Calvin Abueva at Ian Sanggalang nagbigay din ng advice mga kabalin. Kami dito para sumuporta at siyempre dugong Kapampangan at yung nga, sinasabi ko lang, nasa home court kayo, nandito sa lugar ng Pampanga, give your best kasi ang daming nanonood, ang daming nakamata dyan at alam ko naman na yung energy nyo mas higit pa sa energy nyo ngayon pag nasa court kayo at sa doble yun at play smart at yung disiplina sa court, yung limang naglalaro, kailangan ng communication nyo doon bago yung mga nanonood dun sa yung bench. Kasi kung yung first five nyo na hindi maglalaro na maayos, yung susunod na second five, mas hindi makakapaglaro na maayos. Kung once na mabibigyan nyo ng magandang pagkakataon tong start in the ball game, siguro maano yan, maano nyo. Kasi doon pala sa first five na nagpakita ng maganda, yung susunod na first five, in the last five, mapapakita nyo kung anong gusto nyo. Yun lang naman at saka good luck sa atin. Para sa akin, this is a test of your character, playing second champion team, defending champion. Yun pala nga isang motivation na yun para sa inyo. So this game parang nakikita ko na hindi na kayo kailangan motivate kasi ang daming Kapampangan na sumusuporta sa inyo. So yun nga, sabi ni Boss, be smart lang. Huwag kayong maglaro para sa sarili nyo. Maglaro kayo para sa Pampanga kasi kayo nabigyan ng chance kayo nabigyan ng chance magka-uniform na yan. Daming nangangarap na gusto maglaro dito, lalo na sa home court. So, nag-kick sa inyo, huwag yung sayaan. So, napakaswerte natin, ang daming sumusupport sa atin. Nandiyan si Boss, nandiyan si Dal. So, suklihan natin. So, kagaya namin na nanggaling din kami kung nasan kayo na yun. So, bilang pasasalamat natin. So, ibigay natin na papasaya natin yung mga tao sa labas and mabigay natin yung best natin and enjoy lang. So, walang pressure. Enjoy. Nice win!
disiplina lang sa loob ng court. Para magawa natin. Mananalo kami. Spotted din sa game siyempre ang nag-iisang Spider-Man ng PBA, si Idol Arwin. Siyempre, kalukuran tala rin. Kalukuran tala babatang sa taga ng kapora. Pero talagang patagamit sila agad. Siyempre, kaya ako nandito ngayon dahil sa nakikitaya ko kay Coach Delta Pineda. Siyempre sa ating mga kabalin na rin. Na sobrang kung basketball ang mag-uusapan, hindi magpapaiwan kung paano ang kabalin natin talaga. Sobrang yung puso sa paglalaro. Ano lang masasabi? Solido yan! Diba? Hindi talaga maiiwan ang kawawa. At ang opener ng game walang iba kundi si Coach Governor Dennis Delta Pineda. So, from the Nevesia, the team owner po, Boss Paul Cuevas, welcome po sa probinsya ng Pampanga. Our former mayor ng Palayan City, Mayora, and the mayor of Palayan, welcome po sa Pampanga. To all the Nevesiano, magandang gabi po sa inyo lahat. Okay, guys, nandito po ako ngayon hindi bilang coach ng Pampanga Lanterns na umaharap sa inyo. Nandito po ako bilang gobernador po ng probinsya ng Pampanga na ang aking hangarin ay mag-isip po lahat ng tao na nandito sa loob po ngayon. Okay. From the Nevesia and from Cabalento, Kapampangan, alam ko po meron tayong sinusuportahan na probinsya team. Gusto ko lang pong i-remind sa inyo na lahat po tayo na nandito ngayon, ang dumadaloy na dugo sa atin ay dugong Pilipino. Kaya hindi po natin kailangan magkagulo. Nandito po tayo para bigyan ng suporta ang ating mga teams. Mag-cheer lang po tayo ng tama para sa mga team natin. To all the players from Nevesia and Pampanga, maglaro po tayo ng maayos at malinis. Ingatan po natin na makasakit ng kapwa nating players at makasakit physically or mentally po. Iwasan natin. Isipin po natin na kapwa players natin to at tayo ay magkakapatid. Lahat po tayo ay isang lahi lang. So, just cheer our teams guys and good luck sa game. Maraming salamat po. The best talaga si Coach Governor Dennis Delta Pineda, hindi lang sa mga players, syempre sa ating lahat ng mga kabalin at kapampangan. Kaya Senator Manny, pasok! Bagsak me pa! Hey, what's up mga kabalin? Joby Abarsuko. Kasama ko ngayon, Senator Manny Pacquiao, mga idol. Boss Manny, ano kasi tinuro ko sa'yo? Yung words. Bagsak me pa, kabalin. Bagsak me pa. Enjoy the day. Isang malaking history ito sa Pampanga, mga idol. At kasama natin siyempre ang 8-time champion Manny Pacquiao. Boss, ano bang masasabi mo sa mga kapampangan pagdating sa ganitong event? Grabe ka supportive yung mga kapampangan sa larangan ng basketball. Bilib ako. Thank you so much for supporting MPBN. Bagsak na pa kabalin. Maraming salamat po, Senator. Napaka-humble po. Heto na mga kabalin, winning time na para sa team ng Pampanga Giant Lanterns. Pamagsak tane! 21 seconds mga kabalin. July 1, 2023. Eto na ba mga idol? Tinalo natin ang team ng Nevesia 16-0. Still undefeated mga kabalin. Woo! Ang sarap nito. What a game! What a game! What a game! What a game! Woo! Let's go! What a game! Manalo Pampanga, mga
spectacular. Giant lanterns are shining, shimmering, splendid. Engage you, rave endlessly. We are Philippines, culinary capital. My love, a sunbeam, warm and friendly Kabalen's, honest and hard-working leaders, the seed of good governance.